Hello friends! Tanawar ko rin nga tao. Pasensya kayo, karoon lang ta naka-upload. Life happens man good. Na-busy ta. Tubuhaton karon, ako ipakita sa inyo kung saan ako paglimpyo akong computer. So syempre, open niyo yung computer para limpyuhon. Ang yung tools nga kailangan, siguro screwdriver lang. Sumayo ko na mo set of screwdrivers nga pwede mapuli-puli para matangtang ninyo ang parts sa inyong computer. Tanin nyo na, oh. Abog kayo. Labi na sa kuan diya, oh. Dust filter, grabe abog bay. Tabag ka? Tabag ka dili? Dirty ha? Hindi mo inabot ha? Ha? Sige. Watch mo ito. Napagit ko yung assistant. Kakita daw siya amigas. So sa paglimpyo ninyo, kailangan ninyo microfiber towel, alcohol. Ang ideal manunta nga alcohol ani kay katong 99% isopropyl, pero wala man ko ana lang ato ang regular na alcohol gud. Og brush, kanang paintbrush, okay ra ng paintbrush. Kumuota na mo nganong importante limpyuhan ang computer para magud na ma-maintain ang healthy system sa inyong computer. So ako ang i-recommend na kung kuan lang ninyo og abog, lang siguro mga 3 to 6 months kuan yung abog. Pero kung deep cleaning gani, akong suggestion siguro every 6 months to 1 year yun yung i-deep clean yung computer para ma-maintain ang peak performance sa inyong computer ba. Healthy perminti ito para pod mas mutaas pa ang iyang lifespan sa mga computer parts. Kaya kung limpyo yung computer, malikayan man good ng mga overheating nga mga overheating problems ba. Malikayan na siya kung limpyo yung computer. Isa pod sa gamit kayo nga gamit pang limpyo, manabi tong compressed air. Mapalit ra mo na sa mga mga hardware store. Gamit kayo ang compressed air kay kanabi tong sa sa power supply sa computer. Kay dili man ka makabasta-basta og limpyo ana. Kaya nanglan maguna nimo abrihan kung i-deep clean nimo. Pero ma-avoid imong warranty. So mas maayo siguro na lang gamitin na lang og compressed air na abrihan ninyo yung computer. O pod, pasensya na kayo sa akong cable management. Para pod na ako kaya karon. Pero hindi mo na makita tanan, so consider it managed. Pasensya na kayo mo sa akong lighting nga. Wala man ko'y mga lighting equipment. Lipat ka-afford na. Puhon na siguro. Maglimpyo mo sa inyo computer, ay lang mo pagdali. Take time. Para matarong ninyo og tanaw ang mga ang mga suok-suok sa inyo ang computer. Na wala po yung malabyan nga importante nga limpyohonon. Para sa motherboard, kanang sa may hard drive nga area, abog kayo na diha. Kanang mga fans sa tubangan. Kung kanang kung na mo yung CPU cooler ninyo, kanya ako tanawa hugaw kayo. Sus, sabi. Nawa ninyo karon na akong kup ng kwaon. Ang tanawa. Oh, sus, nawa hugaw kayo na. Sa pagkuha og kung kwaon ninyo na i-wipe ninyo ang thermal paste sa CPU ninyo. Alcohol og microfiber towel. Siguro nga mawala, balik-baliki hantod sa mawala. Pati pod sa inyo ang CPU cooler. Siguro lang pod nga trapuhan pod din yung uga. Pasin ba? Malikayan na tong mga dili angay mahitabo ba.
Kani pag-apply sa kuan, thermal paste. Daghan naman siguro mo nakita mga video ana. Kani akong gamit mga traditional ra kay nga kuan method P ano sa tao? P-size method, P-dot method, ambot sa basa something method. So kani paingunay nako nga i-assemble nako balik ang kuan computer. Mura na pud ko og nag-build balik og kuan computer ani. O mao gini nga proseso. Mo na akong graphics card RTX 2060 gigabyte. Grabe kinakaon, abog kayo. Ang fans ana grabe ka abog. Tapos ako lang nang ikuan para makuha na ko ang abog sa sulod. Makuha lang tong gi kuan sa compressed air na ko. Nang hulam ko compressed air na ko. Alam ko ako So diri na part ako lang ipang balik og kuan. Simbol ako ang kuan PC. Kung na may pangutana, ayugin mo pagdodo pangutana ha. O pangutana gud mo dito sa kuan sa comment section. Pasensya na jud kay mo sa lighting, ngit-ngit niyo gan abtan ako gabi ani ba. Kuan na gud ning oras ha. Alas 6 naman siguro ni. Ug basin na mo yung mga kuan. Naibawaan nga medyo senior na og edad ba. Gusto makabalo og gamit sa computer na ako gibuhat nga video. Kani nga video. So at this point, grabe yung kuyawan yung nga stage ba. Kaya abi na ako dili na mabut, abi na ako na ako'y na sayop ba. Grabe akong ampo ani, nga muon gid siya. Mabut gid siya ba. May gani, nilahos ra siya. Kung nangita mo gusto pa matan-aw ninyo na video na ako katong review na ako sa Logitech na gaming mouse. Tanawan ninyo, ako lang i-link or ibutang na ako sa screen. Pwede po na ako ibutang po na ako sa description. Ay mo kalimot og pag-like sa video ha. So mo lang ta atong video ko sa karon. See you sa next video.